na isang hindi actually original. Masasabi natin na kasama pa rin doon sa mga usual na nire-review natin dito ng mga budget na items. Kung mapapansin nyo, dito sa channel na to, madalas nagre-review tayo ng mga murang alternative doon sa mga mamahaling items. Isa sa mga mamahaling items na yun usually ay yung AirPods 2. So ito yung AirPods 2 na second gen ngayon. Hindi ito sa akin. So ito, makukuha mo usually sa mga Apple resellers ng around 9,490. So, kung tutuusin, medyo mahal pa rin talaga, ano? So, ano yung mga alternatives na meron na tayo dito na na-review na natin sa channel na ito? Una ay yung Proton True Wireless Earbuds. So, medyo iba yung form factor niya, syempre. Kung mapapansin mo, ano siya, yung merong in-ear na form. Whereas dun sa AirPods, second gen, meron siyang ganitong form na katulad lang nung in-ear pa rin siya pero wala siya nung tips na pumapasok dun sa tenga para mag-seal yung tunog. And meron din tayo dito nitong Infinix na true wireless earbuds din. Same din, merong in-ear na merong pumapasok sa loob. Pero ito ay may kanya-kanyang brands and medyo iba rin yung kanyang form. Pero isa sa mga madalas ko nakikita ngayon sa mga online stores ay yung mga 1:1 na copy nitong AirPods second gen. Curious ako talaga kung ano yung performance nun, kaya umorder din ako talaga ng isang copy nitong AirPods second gen. So ngayon, titingnan natin yung comparison and aalamin natin kung worth it nga ba yung price nito. By the way, ito ay available, makukuha for only 700 plus, including shipping. Hindi ko i-share yung link. Ala na kayo maghanap nung link dun sa online stores. Marami naman yun actually, and I think may kanya-kanyang merits din naman dun sa mga available na alternatives na yun. So, tingnan natin ngayon kung ano yung difference, kung ano yung similarities, and kung sulit ba na kunin yung 1:1 na copy nung AirPods na second gen. So, kaya ako nga pala hindi gustong i-share yung link kasi as much as possible ayoko sanang mag-promote ng mga knock-off na items and we can consider this as a knock-off kasi nga 1:1 copy siya ng isang original na item. Pero ang gusto ko lang talagang ma-explore dito ay kung gaano ka-similar or kung gaano ka-different, kung gaano ka-gayang-gaya yung isang copy. And alam ko na may mga users talaga tayo na naghahanap din ng ganitong alternative na gusto natin yung medyo maporma, gusto natin yung medyo mukhang exclusive, mukhang premium na item, pero makukuha natin sa mas murang halaga. Ito na yon. And from the box itself, kung titignan natin, more or less, so far mukhang kamukha siya, ilalagay natin dito sa kaliwa yung 1:1. And ilalagay natin dito sa kanan yung original na Apple Airpods. So, i-compare muna natin yung box, So, ito yung box. And ito naman yung original. So, ito yung original na box nitong Apple Airpods. Yung AirPods second gen. So, i-compare muna natin yung box. So, more or less the same. Parang medyo iba lang yung shade nung white nung 1:1 na copy. Whereas yung pagka-white nitong original, para siyang hindi ganun ka-white. Parang hindi siya mukhang papel or hindi siya mukhang Oslo paper. Hindi siya mukhang Oslo paper na white. So far, in terms nung printout, in terms nung itsura nung mga labels, medyo naiiba, So kung mapapansin mo dito, yung labels nung nasa original na box, may kanya-kanyang stickers, yung mga iba-ibang parts nitong mga labels nito. So, itong nasa kanan, may sariling label. Yung nasa kaliwa, may dalawa pang magkaibang label. Whereas dito, yung buong yan, isang label lang yan. So, doon pa lang, makikita na natin na medyo may difference talaga pagdating dun sa manufacturing nitong Apple Airpods na to. So, ngayon, tingnan natin yung loob, let's open this up. Ayan. So, again, i-compare natin yung box. Yung printing ng labels medyo naiiba. Yung itsura ng Apple na logo, medyo magkamukha.
medyo mukhang pareho. Yung printing nung AirPods dito, parang medyo iba yung font, medyo mas maliit yata yung font nitong sa 1:1. And then, yung nasa ilalim, yung image nung ating AirPods mismo. Again, medyo iba yung font nung 1:1. Or medyo iba yung itsura, yung font size. Mukhang yung font size yung medyo naiiba. And of course, yung inking, yung ink nung mismo printout, parang medyo naiiba din. Pero yung picture, parang halos magkamukha, no? Ang naiiba lang, by the way, yung nandito yung meron tayo dito na original Apple Airpods 2nd Gen ay hindi wireless charging yung case. Whereas yung 1:1, wireless charging yung case na nakuha natin. So far mukhang papunta tayo doon sa sulit na side nitong 1:1. So ngayon tingnan natin yung loob. Yun, medyo mahirap siyang buksan kumpara dito. Parang yung sa Apple Airpods kasi na original, medyo madaling mag-slide. No? Usually part ng design talaga yung packaging ng item. So dito medyo parang hindi siya ganun kadaling buksan. Aray. Masakit. Okay, wait lang. Yan. Okay. So ito na yung big reveal ng ating 1:1. Designed by Apple in California. So yung itsura din nung unang label na nasa loob, parang medyo glossy, yung papel nung nandito sa 1:1. Tsaka medyo mas maliit siya ng konti. Tsaka, kung mapapansin mo, mas maraming laman talaga yung nasa Apple Airpods na original. Yung dito kasi parang, ito lang yung kasama. Isang mahabang papel lang nung manual. Siyempre, wala siyang kasamang sticker. No? We cannot expect a sticker. And ngayon, ito na yung 1:1 na copy. Tingnan muna natin kung ano yung iba pang laman. Of course, may kasamang charging cable, lightning connector. So kung mapapansin mo, medyo meron tayong isang watch out dito. Kung titingnan mo yung lightning cable, may may scratches. I don't know kung kita sa camera. Pero may micro scratches yung lightning cable eh. So, hindi ko masabi na parang original item itong ating nakuhang, or hindi ko masabi na brand new yung nakuha nating lightning cable. Kasi nga, bakit siya may ganito? Bakit siya? Hindi ko alam. Pero, anyway, andito na yan. And of course, take note, 700 lang yung nakuha natin, yung pricing nitong nakuha natin na 1:1 na copy. So, you get what you pay for. So ngayon, let's compare. Ayan. So ito na ngayon yung dalawang AirPods, yung original. So hindi ko inalis sa case para hindi ako malito. Ito yung original, and then ito yung 1:1. So, let's see kung anong meron sa loob. Bakit di ko mahanap kung paano siya inaalis? Ayun. Okay, so far so good. So, yung packaging ng mismong unit, parang more or less the same, no? Yung nandito sa AirPods na original. So, ito ngayon yung first look natin dun sa 1:1 na Apple Airpods. So, front, back. Meron din siya nung indicator dito. And dun sa original na Apple Airpods case, especially wireless charging case, dito mo malalaman kung ano yung wireless case or not. So, usually nasa harap yon. And tingnan natin ngayon yung nasa loob. So, yung clicking mechanism, parang parehas nung sa original na Apple Airpods. So, ang galing kung paano ginagaya nitong Apple Airpods yung ating original na second gen. Ang galing kung paano ginagaya nung 1:1 yung original na Apple Airpods.
So, tingnan natin yung mismong unit. So, ito yung 1:1. Ganito din yung itsura nung sa Apple original case or Apple original na AirPods. So again, yung nasa kaliwa, ito yung 1:1, and then yung nasa kanan, ito yung original. So, magkamukha talaga. Even yung mga maliliit na labels do sa ilalim, let's see kung mafo-focus. Medyo pareho, pero medyo may konting difference din in terms ng kulay ng printout, ng label. Ayun, dun talaga makikita yung difference kung gaano ka-faint yung pagka-print ng label na nandun sa AirPods mismo. Pero overall, medyo magkamukha talaga, no? Ang galing ng pagkakagaya. So balikan natin muna yung original para hindi tayo malito. Okay, so ito yung first look natin. Again, glossy din yung case. So, katulad nung nasa original na Apple Airpods. Again, this is a wireless charging case. Wala ako wireless charger na dala ngayon dito. Hindi pa natin ma-check kung nagwo-work nga yung wireless charging. Pero, abangan nyo sa full review. Tingnan natin ngayon kung nagwo-work ba yung pag-prepare nitong 1:1 na Apple Airpods dun sa ating iOS device. So, kung hindi alam na iba, ganito mag-pair ang isang original na Apple Airpods. So, tingnan natin. Turn on Bluetooth. Tapos, pag binuksan mo siya, automatic ma-identify agad yung unit, yung mismong AirPods na device. Ganun ka-seamless yung pag-pair ng original na Apple Airpods. So, tingnan natin ngayon kung ganun din ba yung sa 1:1. So, open up. So, not your AirPods. So, na-identify niya na hindi ko ito AirPods. Sabi AirPods not connected to this iPhone. So, let's connect. Hold button. Connecting. Done. So, ang galing na pagkakagaya mo. Ang ganun talaga eh. Tingnan natin. Mabilis din, So, merong 100% na charge. So far, yung mismong individual AirPods and then yung wireless charging case ay merong 77% na available charge. So, tingnan natin ulit. Galing. So, I don't know. Titingnan pa natin yung sound quality. So, again, abangan nyo sa full review kung worth it ba na kunin itong 1:1 na copy. Again, I would not exactly recommend na kumuha kayo ng ganito. Especially, kung may budget naman kayo, of course, get the original one. Hindi ako masyadong nagpo-promote talaga ng mga 1:1 na copy, especially yung mga tinatawag natin knock-off. Pero, considering na merong mga users talaga na interested kumuha ng isang unit or isang device or isang gadget na sobrang maganda tingnan, pero gusto natin na makuha siya sa mas murang halaga, mukhang isa ito sa mga options na pwede mong tingnan. So again, abangan nyo yung full review and who knows, pwedeng i-giveaway ko itong mismong AirPods unit na ito. So abangan natin sa full review. Mag-comment kayo sa baba para malaman ko kung interesado ba kayo dun sa ating magiging giveaway nitong 1:1 na Apple Airpods 2nd Gen. So yun lang for this video and thank you for watching. Again, don't forget to subscribe. Make sure to click the notifications icon para maabangan nyo yung details ng ating magiging giveaway dito sa 1:1 Apple Airpods 2nd Gen. So that's it. Thank you for watching and see you again in our next episode.